Okay, everywhere. O, di ba katatapos na aming duty at paggagala kami ni Joy, ni Rysel, di ba? At ni Mariel. Si Mariel na laging suki ng aking channel. Ayan. Iyan, saan pa tayo pupunta, girls? Saan ba tayo? Kailangan may ilaw pala. Ano ba yan? Ilaw. Ayan. Saan ba tayo pupunta? Saan ba tayo pupunta, girls? Hindi natin idea. Ano? Ano ba yan? Saan may kainan. Hindi ba mag-ano tayo? Budol fight, mga ganun. Hindi naman. Budol. Budol. Nabudol kami. Uy, ang ganda mo, Jay. Oo. Diba talaga? Rysel, bumati ka muna sa mga Hi, televiewers. Mariel, batiin mo yung si ano. Please click the Yung si ano, button. batiin mo si ano. Sino? Si ano. Yun nga, batiin ko din si Madam. Charot. Si Madam, yun nga. Shoutout nga pala. Kaya, himik namin si Donna Cruz. Si Donna Cruz. Yun nga. Si Donna. Sa T1, diba? Ang tari na ilaw ko, diba? Oo, diba? Bakit gusto mo yan? Sa mumuso lang yan, mumuso, diba? Parang, kaya nga, mumuso, ayan. Ayan, tatawid na po kami. Diba, magandang ilaw dito. Ang gaganda nyo, Ang gaganda, Ayan, mga pulis, sawayin ako dito. Yun nga. Mamaya na lang, guys, ha? Yun. Okay, pero nakasakay na. Ayan. Nasa tren na kami, guys. Ayan nga. Makatawagin ka. Kaya nga, baka sabihin. Umorder ng pansit. Ayan nga. Ayan na. Ayan, please welcome Donna Cruz. Ang tari-tari dito. Ayan. Kailangan siya mag-intake kasi in-lock there. Be, saan ba tayo kakain? Japan? Saan? Gusto sa Japan? Oh, Japan. Japan, sagot sa kahirap. Saan nga tayo kakain? Hi guys! Oo This nga, is hi my guys. Winnie the Pooh. Yung pakilala mo sila, be. This is Winnie and Pooh. Pero saan tayo kakain? Saan? Di ba tayo kakain? Saan yun? The next station is Full milk tea agad? Hindi nakakain? Jujuka. Sige, hindi ako ng second break. Ha? Oo. Second break. Ako din. Ako din, kasi natulog lang din ako. Napagod ako sa pagpuspos ng mga ano. Saan tayo pupunta? Sabay ba? Ano na lang? Riga ba? Yung ano na lang, Saan tayo pinasal na lang. Riga? Sa Riga tayo bababa? Ay, ano saan? Saan tayo bababa? Sa Riga Station. Alriga Station. Alriga. Bagong salta sa Kaya nga, mga turista. Mga turista lang, be. Kaya nga. Parang kayo napupunta ng Alrigo. Yun nga. Kamusta naman ang araw mo, be? Amazing. Amazing. Fantastic. Everything. Sorry mo, The be. next station is Hi, ang beauty ko ngayon. Jujuka. Be. Busy ba? Hindi naman. Bisa ko paglilinis mo. Tari mo naman. O, sabi mo sa akin, mamaya na lang ulit, guys. See you later. We're elevating ourselves. Okay, everywhere. Nagpupulong-pulong pa sila kung saan kami kakain. Ayan. Hindi sila makapag-decide kung saan kakain. Pupusan ng itong color. Ayan, dahil sira ang escalator, maglalakad kami. Lakad-lakad. Ayan. Diba, lakad-lakad. Babawi na lang sa pagkain. Pagod ako ngayon. Ayan, o diba?
Uy, Be, ano paborito mo? Gusto ko to yung pansit. Pansit. O, di ba, pampahaba ng buhay yan, Be. Pansit at ano pa? Let's try. Manok na sisig. Parang manok siya na may atay. Sarap niya. Ay, ang calamaris. Kukuha ko niya ng bongga. Ayun. Sarap. Diba? Bigyan natin ng medyo ingat. Ayan guys, di ba kainan na? Para makita ko, di ba? O, kumain na tayo. Kumain na tayo guys. Ay, di ba? Hindi okay na yan. Ano ba in-order mo? Yun nga. Yun nga. Hindi paborito ko sa lahat. Yung calamari. Calamari. Oo, yun nga. Lalagay ko na dito sa plato. Madalas ka dito doon? Hindi, actually nakita ko lang sa Ako pangalan ko na dito. sino kasama. Sa Andre. Okay. Hindi tatlo pala. May lumaban na makeup si Andre. May makeup. Yung kailangan ko dito. Tapos pangalan ko kasama ko yung bakla sa beach. Ayan, pangatong beses ko na dito sa Pinoy Loving House. Seryoso si Joy. O, kita-kita niyo naman. Seryoso si Joy. Right, so ang dami mong pinamili tinapay. Magtitinda ka ba? Hindi ko magtitinda siya. Sorry. Mahirap gumawa. Ititinda niya yung mga bumili. Ang dami. Mahirap na mamuto. Oo. Minsan lang kasi siya lumabas. Ano yun? Kasi kaya na tayo. Meron akong calamari, meron akong pansit, meron akong rice, at lahat-lahat na ako dito. Complete package. Yan. At magkano siya? Magkano? Magkano ba? 35 year. Nagbayad hindi alam. 35 din. What? Ayun, kumain tayo ng bonga-bonga. Sulit naman siya. Oo. Kasi kung sa gata, sipid ko. Oo, mga guwapo dito yung sipid ko. Mabas siya. Pwedeng yakap-yakap. Diba? Mga guwapo din. Guwapo doon. Guwapo doon. Hindi mo tinatanggap doon, guwapo. Oo. Pleasing personality. Minsan tumatanggap niya siya. Mga guwapo. Yung kahit sa akin ginagawa. Ayaw ko lang kasakay. Hindi ba sisip ko? Hindi malulong. May sisip ko. Dito doon. Ayun yung doon. Nakalagay. Yung title niya. Akala ko sisig yung parang nilakdakan. Hindi si Miguel. Sabi ko, puro ano lang naman yun eh. Sabi,
Invite daw, invite, wala naman. Kay Pengi, drawing ka. Kaya, kay Pengi, drawing ka talaga. Kaya, oo naman. Kay Pengi, nalaya ako. Bakit? Si Ate Pengi, ano in-invite ayaw. Pag hindi in-invite, pagtatawag ko. Pagtatawag ko. Yun nga. Dito lang tayo. Pagkamalinis ko tayo. Kaya, King. Ako lang kung nagpapagawa ang kanila pagkakasama sa ito yung paborito ko dito guys, yung calamari. Ang sarap. Diba? Hindi ko muna soup. Diba ako mamaya? Kuha ko ng soup. Soup drinks. Kaya naman. Oo, sige. Ano to ulit? Patis. Patis. Patis ko. Ang sarap! Ang sarap mabuhay! Diba? Kain lang ng kain guys ha. Marami pa doon. Thank you, ha? Pero kay KB to guys, alam mo naman. Kala niya kay KB to guys. So, Cherry, salamat. hindi naman, chika. Cherry, salamat talaga sa Saan? Ay, papasalamat ko. You're so amazing. Oh, thank you ha. Wala kay KB kami dito, kay KB. Kay KB, kanya-kanyang bayan. Kanya-kanyang bayan. Mga bigati ng mga kasama ko, may-ari ng Givenchy. Di ba may-ari ng, di ba, ng clinic? May-ari ng YSL. At si Maria, Siya talaga ang pinakamay-ari sa lahat. ay, ng duty free talaga si Mariel. Si Mariel, lahat ng brand hawak niya. Lahat ng brand hawak niya, si Mariel. Di ba, si Mariel, lahat ng brand talagang Hawak ng presence ka. dinidiscipline. Paborito ni Paborito ni si Beth, si Mariel. Uy, ano yan? Pumasok siya. Hinahanap ko nga. Talaga. Wala. Totoo, ini-miss ka na yan. Yun yan. Ano ba ang dami nito? Tommy. Bakit? Wala namang wala namang aayos na yun. Ito yung sa Timor. Sakto na ako kaya Oo, babe. Double. Madami na yung mga tao. Madami na yung mga tao. nakitakas nila. Hindi naman. Iba-vlog mo daw sila. Ayun nga, madami na yung tao sa fiesta. Ang dami na yung tao. Out na. Out na yung mga tao. Ano kaya? Walang iinom, ha? Ako mga yan. Kahit may maganda upat lang. Kaya nga. Yung paborito ko lahat sa lahat kalabas. Kaya ang score ko nung ano, nag-aaral, puro kalabas. Charot. Oo, lahat yan. Hindi kasama yan.
yung halo-halo doon. Yan. Pero lang to ha, hindi ko sana. Oo, babe. Yeah. Ay, kala niyo kung hindi na nakakilala sa diyan. Nag-halo-halo pa. Lugaw, ano, unlimited lugaw. Yung taray, 18 lang. Unlimited lugaw. Pag-winter na. Oo. Busy area. Lang Ay? Sarap yung ano, kasi. Kabalik ko. Ayan, oh, guys, oh, ayan, oh, kainin niya. Ayan. Guys, oh, Beb, para sa ito, Beb, charot. Pili naman. Pili. May halo-halo. Oo. Wala ka namang concert. Kaya, kaya mo concert na yun. Ayan. Dumaming tao nung pumasok pa. Alam na. Alam na. Dinudungog. Ang sarap. Mayroon balatan. Overcook. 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 Ano ko muna po? Hindi rin lang. Hindi gusto malulugi. Hindi. Ano yan? Ano mo? Ano ka ba? Kaya na. Alam sa kanya. Nasa kanya. Next iced tea. Ay, ano flavor daw? Lunch. Iced tea. Ganun ka. Ay, gawa ko iba. Hindi ko sa pinipita natin. Pero, may part. Pero kung hindi ako muna pa ba? Ako muna pa. Ano lang? Ano lang yun? Hindi lang ako doon. Mataas lang. Mataas lang naman. Pero ginawa na, kumuha ko ng marami. Nagkari ko. Ako
Guys, baka gusto mo bumili ng payo. Kaya nga. Baklawin mo na. Pagkawin mo na yan. Okay, Don. Ba't dessert ka na kaagad? Tapos na. Ano ba yun? Pati si Joy dessert na kaagad. Alam mo naman ako na very light ako pag cooking. Oo, unti-unti niyo kumain. Halatas matawan. Di naman, ako ba? Ayun yun. Ikaw, Mariel, maghahalo-halo ka din. Yes. Ikaw, Rysel, halo-halo. Mamaya na. Maya-maya na. So, Diba? Okay, everywhere, katatapos lang namin kumain sa Pinoy Lomi House. At naglalakad kami dito sa... Oo, busig na naman tayo, Mariel. At lakad-lakad kami dito sa Arriga at kami ay pupunta sa Macau, Churba-Churbali. Ayun ang aming mga kasama. Nauuna na sila. Ayan, nauuna na sila. Ayun nga, Mariel. Ano ba mga kinain mo doon? Parang ang dami-dami. Grabe. Dami. Wala tayong ginawa, Mariel, kundi kumain. Yan ang kumain, Mariel. Wala na tayong ginawa. Ay, titinginan tayo, Mariel, di ba? Ayan. Itong lugar sa sa Toronto. Toronto, Canada. Medyo mainit po dito sa may Toronto. Kaya nga dahil. Ay, ano meron, Be? O bakit ang daming tao? ayun yung sa mata. Ayun yung Macau? Ay, oo, yung... Ano meron doon? Meron dong pila para sa ayuda daw. 10,000 pesos daw per Ayun yun. Hindi. per ano. Wala, chika pa. Ayun, Macau Tea. Oo. Ayun, ayun, ayun. Ayun, Be. Mariel, nasan ka? I'm behind. Ayan, itong paligid sa Toronto. sa Toronto, Canada. Sa Hollywood. Daming tao. Ay, sorry. Sumali pa si Kuya. Ito, Mariel, ito yung Macau, Okay, andito na tayo sa Macau. Hindi Macau, China. Hindi Macau, China. Kundi ang Macau, Churba-Churbali. Ayan. Uy, bibili pa ba kayo? Hindi ka pa bubuso? Ha? Bibili ka pa ba? Take out ako. Mag-take out ka. Sige. For my brother. Mag-take out si Raisa. Sasamahan natin siya. Sasamahan natin siya. Hindi ka sasamahan kita. Mag-check out si mag-take out si Madam. Sasamahan lang natin siya. Ako hindi, babe. Okay, ililipat natin. Ayan. Ayan kayo kung anong ano yung masarap dito? First time ko dito, Ben. Ayan. Ano yan? Cake na naman? Puro cake na naman. Pa-take out na naman ni Madam. Ano? Iba hindi yung turo. Masarap. Ayan. Ano yan? Ay, Kuya, ano to? Ay, ate. adobo flakes. Adobo flakes. Ay, adobo flakes. Na cupcake? O parang gano'n. May adobo flakes. Anong name ito, kuya? Chicken plus po. Ano? Chicken? Chicken? Chicken floss. Sino bumili ko na? Uy, chicken floss daw. Chicken floss daw yun. Mariel, yung order ka nun? Bigyan ka niya. Pwede na lang, maglakas na pa kasi magbalik. Hanggang anong oras ba to? Hanggang alas 2. Oh, chicken floss. Magkano ba yung chicken floss? 9 dirhams lang? Magte-take out ako niya. Gusto ko subukan. Ano yung best seller nila?
First time ko kasi dito. Cheesecake Factory. Ang cheesecake. Okay talaga. Restaurant yun. Akala ko nag-combine na sila. Ano ba yan? Sister company. Sister company na sila. Kaya, Mababan pa. ng mga netizen. Ng mga netizen. Tanong ko kayo siya ka. Ayun. Eh, na-order na si Madam. Oo. Ano po yung mga recommended? Yung cheesecake churba, yung series na yun, lahat masasarap siya. And pearl? Cheesecake Oreo. Oreo, di ba? Ano na? Cheesecake Oreo. Yung pearl and milk tea. Ano size ka na? Yung ano? Ano, major? Major. What else? Tsaka isang red bean pudding. Ang taray, no? Ang taray. Yung large na. Oh, yung mayor. Mayor shopping. Yung grande na. Yung grande. Dental floss ay ang tikman. Ano siya sabi mo gano'n? Adobo chicken floss, adobo chicken floss. Chicken. Taray, dahil mong pinamili na naman, Madam. Ako di busig na ako eh. Talaga mo kung meron. Wala na may malagyan. Miss ko, Joy, wala na sa kaluluwa niya yung ano. Okay guys, ano, pagkatapos ito, ano na? Ayan na, Ay, mag-elevator ba tayo? Ang dami. Di mag-elevator pa ba tayo? Oo. Kasi tayo. Oh, uy, hindi eh. What? Ang Hindi ganda tayo- natin next. Oo, next Hindi na. tayo kasya dyan. Ang lapit-lapit naman. Oo nga, yan lang, oo. Kasi nagkatayo ba ang magkatayo? Oo ba, mga ano? Ayan lang, O, uuwian na kami, maghihiwa-hiwalay na kami sa metro station. Ayan. Yeah, nakakamiss Oh, ako. di ba? Kakaya ka naman. Oh, and that's the end of my vlog. Oh, di ba? If you like this video, Subscribe. ayan, subscribe. Ang dami pinamili niya. Subscribe. Pag nag-subscribe kayo, may free kayong ganito. Ang taray. Ang dami pinamili ni ano, ni Miss Rice. Oh, thank you guys, ha. Thank you so much. Bye! Cut. Tapos. Dito tayo. Saglit. Hindi, dito kami. Okay, maghihiwalay-hiwalay na kami. Maghihiwalay na kami. Okay. Saan ba kayo dadaan? Papunta doon. Ayan, doon sila. At saan tayo? Dito tayo. Bye na. Bye everyone. Bye. Take care. Bye-bye. Ayan, magkakahiwalay na kami ng tren. Ako, one of the boys, dalawang pretty girl, I'm Kaya one boy. Ano ba One boy. naman? Two pretty girls and Kaya one nga, boy. naghiwa-hiwalay na kami. Nakakalungkot naman. Parang kailan lang. Parang kailan Kasama lang. kami. Ang mga pangarap ko kay hirap abot. Kaya nga, yun nga. Dahil Uy, sa hindi tayo nag-tiktok. Kaya nga. Actually, na ano na tayo sa pagkain. Eh, makikita niyo naman ito sa TikTok eh. Popost ko na lang ito sa TikTok. Ay, ganun-ganun na tayo. Oo, yan, di ba? Dapat hinuuli ng polis, no? Ayun nga. Dahil busog na busog ako. Sana masarap yung inano mo, in-endorse mo. Ha? Gusto ko pa, hindi ba ako putok bato? Hindi ba ako Yung chicken chicken floss. Chicken. sana ka masarapan ka. Kaya. Kasi hindi ko pa natitikman yan. Ay, ang taray. Chika ka, ako pala mauuna. Ikaw pala ang Ikaw pa lang mag- Ano ba yan? Ako pala yung buena man. Okay. Ayan. Anong oras na ba? It's 9:45. 9:45 na. Sasakyan kami ng tren.
pauwi sa aming accommodation. Mga humigit kumulang ilang minuto ba ang ating biyahe? It's about 40 minutes. 40 Anyway, minutes. it's straight to Oo. our Pero hindi ko area. inaantok. Hindi ko inaantok. Ako din. Kasi nakakain ka na ng asukar. Kasi, oo, kaya. I make sure Pero na yung mga betchin na kinain mo kanina, ano mo ngayon? Mamaya ang May epekto. experience sa back. Kasi Kaya, sa train. promise, mamaya ako hindi tayo aantok. uminom ng tubig. Sa bahay na parang Oo. Yun nga, uwian na naman doon. Thank you, ha. Yes. Thank you so much Thank for you so much. coming. Mariel, thank you so Hope much. na-enjoy kayo sa party ni Maria. Happy birthday. Extended ang birthday ko. Last month pa yun eh. I think, Extended siya. aming kain na Super KKB, di duper ba? extended siya. Oh, birthday mo naman ba? Or birthday mo nga pala niya? Oo, yun. Extension po. Yun. 2 months ang birthday ko. Yun yun. Dati na kami ng tren, may darating na Ayun, ayun sila. Ay, sila Jun! Andun sila sa kabila, guys. Andun sila sa kabila. Ayun sila, oh. Naging nagbababay ko Ayan, eh. nasa kabila sila, oh. Di ba? Babay na. Ayan. Masagasaan na sila ng tren. Masagasaan na sila ng tren, guys. Wala na sila. Wala na sila. Sa kabilang ano na sila, iba. Yan sa kabilang ibayo na sila. At kami na lang ang nag-aating. Ayun sila. Ayun sila, buhay pa pala sila. Ayun, na kumakaway, di ba? Kumakaway, bye-bye. Ayan, o di ba? Hindi pa pala sila andito pa rin pa pala sila sa mundo. Ayan. Ayan, o di ba? Kumakaway sila doon. Ayan, bye-bye na. Ayan. Ilang minuto na lang. 1 minute na lang, dadating na ang tren. Ang Ayan. gaganda po ng mga kasama ko, promise. Kaya naman, eh. Fun. Ang gaganda. Oo. Beauty, the Miss Universe, Miss World, Miss International. Ang taro. Yun, no? Tagal ng bullet train. Parang Miss Pluto. Tagal ng bullet train. Yun, no? Sana, sa tingin ko hindi tayo makakaupo. Punong-puno. Sana. Punong-puno. Kailang balyakan. Kailangan yung balyakan. Dasal lang talaga. Hindi punong-puno. Promise. Ayan nga guys, 1 minute na lang darating na ang tren papunta sa aming accommodation. Ayan. Ayan, di ba Maria? Tayo naman magkasama sa Kaya kainan. I'm always a guest in your vlog. Oo naman, ikaw pa. Parang yun ang ano. So nakadalawang guesting ka na dapat ma-monetize na yun. Kaya Para magkaroon ka rin ng ng parte, di ba? Hindi, sa susunod daw magpo-collaborate daw kami sa singing. Oo naman, invite kita. Yan yung concept ko yun. Concept, hindi kasama ka. Back to back. Wala naman akong boses. Ano lang ako mga pang-bashing lang sa akin. Back to back to back. Oo. Ayan, darating na ang tren. Ayan na guys. Parating na ang tren. Makikita nyo, ang tren ay parating na. Ayan. Ay, puno. Okay, punong-puno guys. Doon tayo sa gilid. Punong-puno. Ayun, business yun. Gwapo. Yung gwapo nun. Mamatay namin. Mali ang mindset mo. Ayan, makapagigil tayo. Okay guys, nasa loob na kami ng tren. Ayan. Dito na tayo sa mga. Ayan, mamaya na sana tayo. الأبواب تغلق. Doors closing. Metro station. Ayan, nakauwi na kami. Next station. Ano? Liloan City. Ang susunod na station ay Betty Station. Isipan mo rin ito. It's supposed to be this. المحطة القادمة هي Okay, okay, okay.